Punta tayo sa mini stop mga tomodachi sa convenience store. Bili tayo ng pang-almusal ba, tinapay. No. Mag-bike tayo. No. Larga na tayo Agay. Larga na tayo. Ala, galisod. Sa galisod. Malamig na ang mga tomodachi. Alas 8 na baya. Mag alas 9 na ba? Foggy paghapon ang surroundings namin dito. Bayan. Today is Sunday pala mga tomodachi. Bike tayo. Papuntang convenience store. Bili tayo ng tinapay. Kasi wala tayong pagkain. Sige, mag-bike muna ako mga tomodachi kaysa highway na kumuagi ba. Daghan ng sakyanan. Mamaya ulit. Balur. Ito yung mga tinapay nila. Saan ni siya? Marshall cheese. Ito yan. Ito yung favorite ko na ay chocolate sa uan. So, sila balikyaan. Ito na lang. Ito na lang din. Pampatambok. Saan siya? Mini takoyaki balls. Try na na po. Ato, crunchy chicken. Ato, big crunchy chicken to. Hai. Kore wa onaji desu ka? Ato itotsu to. Ato, juicy boneless chicken plain. Ato spicy. Ato kore ay mini takoyaki balls. Onegaishimasu. Meron din silang mga siopaw. Ay, onegaishimasu. 1529円です。
Meron silang pa-flyer na offer Christmas. Mga chicken, mga tomodachi. Ini ka Christmas is ito yung ano nila i-offer. Pwede ka magkuha dito. Lakasarap ano eh. Woohoo! Ito mga chicken. Ano lang mga menu. Smoky chicken. Wala pala ni. Chicken and duck. Meron silang iba-ibang kuan. Mga baligya ba? Ini ka December para Christmas. Na-cake oh. Matcha ni siya. Green tea, matcha. Lamig kayo siya oh. Sarap nito. Ano siya almond. Oh. Nagawas na tayo. Tapos na i-process. Na-i-fruit. Lalo. Going home na tayo mga tomodachi. Maganda sana ngayon maglaag-laag tomodachi no? Mamantay. Kuan. Wala tayong driver. Nasa abroad pa yung driver natin. Madus mo man dito ani ba? Atong kalaki mga tomodachi. Simba ko lang pala yun. May sasakyan. Nakata. Kita yung bra natin. Alalala. Alalala. Dito na tayo. And we are here. Here. Dito na tayo sa loob. Bumili talaga ako ng mga manok. Magmukbang tayo mamaya mga tomodachi. Ito yung nabili nako. Yung tinapay. Tsaka ito. Kape. Kuan siya. Cafe latte. Cafe latte. Tapos ito. Chicheria. Chicken aji daw siya. Yung lasa niya is manok. Tikman din natin to mamaya. Kasi pasok to siya sa ating mukbang mamaya mga tomodachi. Tapos meron akong isa pang tinapay dito. Sus, panpatambok. Matiman na. Sige, kain muna tayo mga tomodachi. Hi, maglinis tayo. Maglinis ako ngayon kasi dirty na yung bahay natin. Vacuum lang ba? No? Sige, linis muna ako.
mga tumudatsi. Tapos na tayo maglinis. Ay, okay ka. Tangon na tayo. Lumuot. Singot kayo, naisingot ako ko ano. Muni siya ikuan. Sekretos pagamay's now. Okay kayo. Gamay na ba? Marbuang eh. Tapos na tayo maglinis mga tumudatsi. Magkuan ako unya. Magluto og manok ba? Magsugbata. Kay, para mukaon na tag-lunch. Alas 12:21 na. 12:21 na ngayon. Pang lunch na. Kain na tayo. Na, okay na. Mamaya ulit mga tumudatsi. Hi! Dito na tayo sa labas. Food trip tayo. Mukbang kunuhay. Try ni na po siya, Kay, gusto ko sinugbang manok. Yung inihaw na manok mga tumudatsi ba? I-try ko to. Tapos dito sa gas ba? Kasi, minduksay, kapoy na haling-haling ug uling. Kaya i-try ko kung pwede to. Kung hindi pwede, i-fry na lang natin. Mag-lunch na tayo mga tumudatsi. Saan man siya, Iwan ko lang kung pwede to siya mga tumudatsi. Kasi, kuan man ni siya, Nihon ko ba? Yung ka ba, unsaon, butangan ba ni siya tubig? Lagyan ba to siya ng tubig or lang, isunumama? Para sa isda man ni. Para sa isda ba? Pero, ikuan ako, itry na to sa manok kung makaluto ba. Lagyan ko kaya ng tubig kunti, no? Kung hindi pwede, i-fry na lang natin mga tumudatsi, no? Buot lang. Pero meron naman tayong manok, Ito yung nabili natin kaninang umaga sa mini-stop. Lagyan ko siya ng tubig mga tumudatsi. Konti lang. Para. Ang sakai. Hala, di siya pwede. Di siya pwede mga tumudatsi. Ano siya buslot mga tumudatsi. Hala, magtuto. Dahil ni siya inikaon niya. Good luck na lang. Nasaan ka nino? Nada siya ikuan? Oo, naada siya buslot mga tumudatsi. Uy. I-try na lang nato. Meron siyang butas. Di siya dahil pwede kuan ikuan ba? Lagyan ng tubig. Ana siya Ganyan siya Ana. Buot man ka girl. I-try na to bi. Masa kahit suraan ni. Ito. Yan, maho siya. Dali siya mainit, Kayawan na sa tani, Lala, hinaya natin. Uy, nagayo na ako, bi. Dali ra kayo siya mainit. Madali siya mainit, mga tumudatsi. Hinaya natin, Ito yung manok, Salay na to gamay kay plastic ba ini atong lamisa. Basa-basa na hinuunta diri. Basa-basa na hinuunta diri mga tumudatsi. Ito yung manok na gimarinate na ko kaninang umaga ay. Ano lang to? Toyo at saka suka. At saka magic sarap. Yun lang. Pahinayan lang natin. Pahinaan lang natin yung aapoy mga tumudatsi kasi madali siya mainit di ay. Go. Good luck. Kung maluto ba ka. Meron siyang paa Chicken Joy. Banger. Maluto ba ka nino? Baka magtuto siya sa kuan ba? Diri gud sa kayuhan. Kain na lang natin. Uy.
Ito is kuan siya mga tomodachi, kuan takoyaki. Alo, nasus siya. Ano siya? Okay ra dara. Takoyaki ba? Kanang octopus ball. Hindi na sa crunchy. Ilabas na natin yung ito manok. Crunchy chicken. Ito din mga manok. Asu-asu. Okay na ba kakabina? Hala. Yawan sa tani eh. Pahira natin ng susos. Wala patat. Sana success to, no? Success ka ba? Slide man siya, oy. Magtan matag siyam-siyam day ani mga tomodachi. Kauntaan ni mga kuan na mga tomodachi. Makakain tayo nito mga alas 3 pa tingali. Ya. Ituin sa natin, no. Sa brown na siya mga tomodachi, oh. Na. Parang mang inasal. Wala. Nakaluto dahil siya pero mahadlok ng kaani, oy. Kaya sana magkayo-kayo ba? Usahay ka na kung sa ano niya, sa skin, sa oil niya ba? Masarap na niya tingnan. Wow! Mang inasal. Habang inaantay natin maluto yung manok, meron tayong ano dito mga tomodachi, pang exercise. Kantiyaon man yung mga tomodachi. Lang saon ni. Gijump din ni. Ano na? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pampadako lawas. Ayun na yay. Walay ko ang nakabutang diri o. Abdu daw. Paano siya? Macho-macho tingay ni siya. Wala, aratan siya. Sa una na kayo ni diri mga tomodachi. Check tayo, B. 1:24 na ng hapon mga tomodachi. Mga alas 3 jud ta makakaon ani tomodachi. Bahay lang tayo ngayon mga tomodachi kasi nung Sunday nag-driving kami ni Tiaon papuntang Kochiyama, di ba? Window shopping daw ko muna. Nauwi napabili kami, oy. Napabili din ako marami. Kaya hindi ko siya niyaya ngayon. Kasi kahapon is vaccination niya ba? Baka yung ano niya is kanang sana laylay good puy masakit. Basta second day parang kuan jud ang laylay ang kamot mga tomodachi basta pang second day ba. Dami nating pagkain mga tomodachi, no? Mukbang talaga tayo nito. For sure, hindi ko to maubos lahat mga tomodachi. Kagaya nung last time ba, yung mga tinapay at saka yung donut. Tatlong araw ko yun naubos mga tomodachi. Hindi kaya ng power. Ito parang maubos ko yata to. Hamburgera. Hindi kay mga manok man. Let's see kung maubos ba ni mo unsa man siya. Di siya langaw, mura siya kanang siglupad-lupad, ganahan siya. Ito din pala yung nabili natin kahapon tomodachi, yung ganito good, yung parang sinisini. Gitry na ko kanina, nakalibat man, sakit sa mata. Tingnan natin ha. Pakita ko sa inyo kung anong itsura.
Ano? Nakita niyo yung mga tomodachi? Nay. Kita niyo? Ay, ambot, nakita baka ninyo mga tomodachi. Basta anak siya. Nakalibat man siya. Scam tayo. Scam tayo nito. Sakit mata. Oh? Scam. Dito ko ilagay yung yung manok. Tapos hiwain ko yung iba para maganda siya. I-introduce ko muna yung mga manok. Sige, start na tayo. Ito is si crunchy chicken. Tapos ito din si crunchy chicken to mga tomodachi pero ginanito siya ba? Ito is gikat-kat man, di ba? Parehas lang. Ito natin cat. Hiwain ko. Hala. Gihiwa na ko siya ganito. Ito is si Josie boneless chicken. Plain flavor siya. Boneless chicken din to siya, tomodachi, pero spicy yung flavor niya. Tapos yung sinugba natin. Yung sinugba. Luto na to siya. Mukbang. Isa nito at saka kuha na siya nakuha na siya tomodachi. Nasira. At meron tayong juice. Meron pa. At meron tayong takoyaki. Balls takoyaki. Yung chichirya na chicken aji. At juice. Lychee juice. Ito yung drinks natin. At saka suka. Sauce. Yan na yung food natin. May suka pa. Pasuka. May sili. Init na tadiri mga tomodachi. Kain tayo. Let's eat. Unahin natin yung chicken. Unahin natin ito. Chicken, yung niluto natin. Meron pa siyang dugo-dugo, pero ganyan talaga, no? Yung niya. Halo. Uy. Sapit. Sili. Halang. Okay kayo. Ito, tikman natin. Ito, kainin natin. Si crunchy chicken. Meron siyang mura siya kanang butso-butso mga tomodachi ba? Unsa ka nino? Mura siya kanang breadcrumbs tingay ni siya nga dagko. Usaw-usaw na usok. Harap na. Si crunchy chicken. Masarap to kung mainit tomodachi kasi meron siyang kanang murag butoy-butoy ba? Yan yung parang buo-buo dyan. Kuha na siya ng crispy kung bagong luto. Langaw-langaw ba? Hama kayo ka, Ito is si takoyaki. Takoyaki balls. Ito yung nasa loob niya, May
octopus. Mas masarap yung may sauce. Wala kasi ito sauce, oh. Walang sauce. Ito si juicy boneless chicken. Plain. Pahakos ng datyo. Nag-Indian squat ako dito. Kasi, yung upuan kasi mataas ba? Hindi kita yung natin pagkain. Sarap. Ito si juicy boneless chicken spicy aji. Spicy flavor. Red kayo. Pwede kayo ni siyahang mga tumudatsi. Ito yung isa sa favorite ko. Favorite food. Chicken. At saka tinapay. Solve na ako yun. Solve na ako nun. Kapag may tinapay at saka manok. Ipaningot ko. Para sa vlog. Yung init ko yung sun ba? Nakabanda na dito. Sarap to, oh. Ito yung masarap, oh. Yung may sunog-sunog. Tapos may skin. Ito tomodachi. Sa akin lang ba? Hindi to siya bagay sa kanin. Pangkuan lang siya, pang snack-snack ba? Sa ako, ha? Ewan ko sa iba. Yung sausawan natin is may toyo, pinakurat, sukang pinakurat at saka sili. Halang. Hang. Time check tayo, be. Time check is 2:20 na ng hapon. Ay, kahang, eh. Inom sa Inom muna tayo. Ito, juice, lychee flavor. Dumaan yung tiyuhin ni Naruto. Mubarog ka. Nagali, hindi nakatingin dito. Ganito yung tsura niya. Circle. Naglasa. Ewan ko anong lasa. Sinipon man tayo. Ewan ko tomodachi. Hindi ko mag-gets yung lasa niya. Hindi siya hindi siya chicken. Tapos na ako tomodachi. Hindi talaga ako mukbangers.
Tapos na tayo. May tao. Hala, mauot. Hi! Hindi natin na-continue yung natin, video mga Tomodachi. May tao kasi kanina. Buti na lang, doon siya dumiretso sa isang bahay. Nagtao po siya doon. Dali-dali ko pasok dito, gahapon ko eh. Niligpit ko na lang yung yung setup natin kanina. Naligo na pala ako Tomodachi eh. Kasi ang init kanina. Pinagpawisan ako ba? Tapos yung usok, yung amoy sa usok din. Oily ka tong face kay nag-moisturizer kong Tomodachi. Pasensya na ha. Yung natin, yung mukbang, hindi talaga ako pwede mukbang mga Tomodachi oy. Hindi ko talaga maubos lahat. Practice na lang tayo nito. Sige lang, practice lang ta mga Tomodachi. Aha ka oy. Karag-karag ko kanina. Napalaw no na tong video. Na kuan pa maaga pa mga Tomodachi, mga 3 pa ay. Tomorrow is Monday mga Tomodachi. Kayod na naman tayo bukas no. Dito ko natatapusin yung video natin. Sana nagustuhan nyo mga Tomodachi. See you in my next video. Please like, share, and subscribe. Mata ne! Thank you!